What's up, LNS fam? Manuel here and welcome to another video of Lifestyles and Sneakers. Today, nandito tayo sa Nike Outlet Store. Dito nga yan sa Marikina, RIVERBANKS. At kita nyo naman, up to 60% off. Let's go! So guys, yun nga, nandito tayo sa outlet store dito sa Marikina RIVERBANKS ng Nike, no? At sabi nila, nakita ko naman, ayan, tingnan nyo, up to 60% off yung mga running nila. So today, focus tayo sa mga running sneakers. At malamang nakita nyo na rin yung mga pang basketball. Pero dito muna tayo, tingnan natin. Pero bago pakita yung mga yan, palike muna na itong video na to. At kung hindi ka pa nakasubscribe sa channel, mag-subscribe ka na para like kang updated sa lahat ng mga pinapakita nating mga solid na mga sneaker deals. Anyway guys, simulan na natin to, no? So ito 30% off lang. So ayan, 4,406 pesos. Okay, ito 5,351 pesos. Okay, ito ang 60% off guys. So 3,200 na lang to. Dahil itong 8,095, 3,200 na lang. Okay, actually up to 70% off pa pala, no? So ito, 60 lang to, 2698. Tapos ito 70% off. Okay, so may legit na 70% off. 2,023 pesos na to, legit na 70% off. Okay, so ito magkano to? Walang presyo, ito walang presyo guys, no? Tapos ito, ayan, 4,721 pesos, 4,721. Okay, ito naman 2,700 pesos, 27. Okay, ito 2,595 pesos, 2,595. Okay, so tingnan natin yung iba pang mga section. Ito naman guys, ang price nito ay 3,821, 3,821 pesos. Okay, ito 5,261, 5,261 pesos. Ito naman, ang price nito ay 5,396. And then ito, guys, ito 6,200. Okay, 6,221 pesos. Ito naman guys, magkano presyo nito? Wala nakalagay. Ayun, 5,666 pesos. 5,666. And then this one, 5,806 pesos. 5,806. And then this one is 5,036 pesos, 5,036. Tapos ito medyo mahal pa, no? 7,200, parang 10% off lang siya, diba? Ito naman 4,384 pesos. Okay, ito 2,500. Okay, parang 60% off na siya, 2,500. Ito naman guys, 5,666 pesos. Okay, 2,895 pesos. Tapos ito Nike Free na to, 3,400. And then ito guys, 4,400 pesos na lang yan. Ito 5,036 pesos, 5,036. And then this one is 2,460. Ito naman 3,777 pesos, 2,556. Ito 5,171. Okay, so guys, ako pinapakita ko lang naman kung ano yung mga available dito, no? Share ko lang sa inyo para alam nyo na, hindi nyo na kailangan puntahan para malaman kung ano yung meron, di ba? Kung meron kayong gusto, di tsaka kayo pumunta, di ba? So ito 6,000 for women's ito, no? 6,221. Ito naman 5,127. Okay. And then to for women, so that's 5,666. Tapos ito 3,147, 3,147 pesos. Okay, so ito 4,076. Ito Air Zoom Pegasus 37, 4406. Ito naman 5,666 pesos. Okay, tapos ito 2895. Ito naman guys, 6,221 pesos, 6221. Ito 5396.
5,396 pesos. Ito 3,195. Okay. Tapos ito 4,076 pesos. 4,076 pesos. Ito maganda sa taas, no? Ito 6,221 pesos. 6,221 pesos. Ito guys 3,996 pesos. Tapos ito guys, meron pa pala sila nito, no? 3,000. Ito guys 60% off. 3,058 na lang tong Vapor Max na to, no? Tapos ito Joyride 5127 and then ito 3,140 pesos. Dito naman sa section na to for women, ito meron sila nitong Air Max 720. Ito 4722. Okay, 4722. Ito naman 5,066 pesos, 5,066. Tapos ito mas mura na 270, no? 4587. Ito guys 4,676, 4,676 pesos. Ito naman guys Vapor Max na 2020, no? 7696, dati siyang 10,995. So parang 30% off. Okay, ito 7,1 din to guys, 7,946 pesos. Ito naman 3,446 pesos. Tapos ito guys 4,716. Ito guys 5,066 pesos, 5,066. Ito guys 4,676 pesos, 4,676 pesos. Tapos ito guys mas mura, no? Vapor Max na 2021. Parang 50% off na siya, 5,497. Okay, tapos ito guys 3,746 pesos. Ito guys, Air Force One, Air Force One, pero parang ang canvas. Okay, so ito 5,305 pesos, 5,305. Okay, tapos ito Jordan Women's na 200 and 5,520. Okay, 5,520 pesos. Okay, so ito meron pa isa pang Air Force One, Ang gaan nitong Air Force One na to guys, at ang presyo niya ay 5,895. Hindi siya naka-sale. O hindi pala siya naka-sale. Okay. Tapos ano pa ba? Ito Air Max Dia 4721 yan, 4,721 pesos. Ito 2,771 pesos. Okay. Tapos ito Air Max Verona. Hindi siya naka-sale, no? 6,445. Okay, pero itong isa naka-sale. Ito 4,091 pesos. 4,091 pesos. Ito naman 4,406 pesos. Okay, tapos meron pa siyang triple black dito guys. Ito 4,091 pesos. Okay, para pang grocery ito, no? Pero anyway, ayan, ito for women's ulit. Ito 70% off guys, Air Max 720. Legit na 70% off, 2,698. Okay, 2,698 na lang to. Ang ganda pa ng colorway, bihira to. Ngayon ko lang nakita itong ganitong colorway. 2,698 pesos. Grabe na yun. Tapos ito guys, kung gusto nyo ng Presto, bagong Presto to, ito ay 60% off guys, 60% off, 1,838 pesos. 1,838 pesos. Okay. Tapos guys, ito may nakita ako dito. Ito 5,800 na lang. Tapos meron siya sa likod. Air Max 97 to. Air Max 97. So, ang price niya ay 5,817 pesos. Okay. So ngayon guys, titignan natin iba pang section. Baka meron pa mga naka-sale dito bago natin tapusin. Okay, ito nakatali guys. Ayan. So ito 3,146 pesos. Okay. Tapos ito guys, 60% off. 1998. Okay. Ito naman 2,497 pesos. Okay. Tapos ito Air Force One guys. Kano ba itong presyo nito? Pwede na rin, parang pambabae ito. Price niya 2,400 na lang, 2,497. Okay. Ngayon may titignan pa ako isa pang section bago natin tapusin to.
para makita lang kung ano pa yung mga available. Okay, so ito 4481 yan. Okay, tapos ito 3596. Okay, ito drop type guys, 2.7, 2,700 pesos. O baka may naghahanap sa inyo nitong Presto, no? Itong Presto na to 3596. Okay, tapos ito 5391, 5,391 pesos. Ito guys, baka gusto nyo alternative to Air Force One, no? Ang pangalan nito Court Vision. Okay, Court Vision Low. Kano siya, 2.1 guys, 2,100 lang. Kung gusto nyo ng Air Force One na puti, pero wala kayong budget doon, ito 2,100 lang, diba? Available nga yan dito sa outlet store sa Marikina Riverbanks. So ito 4,500. Gusto nyo ng 4 months sakay, parang sakay rin to guys, diba? 4,585. Okay, tapos ito may isa pang kulay, diba? 4,585 pesos. Tapos ito 4,272 pesos. Ayan, tapos ano pa ba? Ito Challenger, ayan, 4,135 pesos. Okay, and then lastly ito 4,076 pesos. Anyway guys, yun nga, dito ko na muna tatapusin itong video na to. Sana nag-enjoy kayo. And if you do, please press the thumbs up button down below, and if you haven't subscribed to our channel, please press the subscribe button and click the notification bell. Follow us on all our social media accounts. Till next time.